Welcome sa aking channel. Ngayon gagawa tayo ng beef stir fry in oyster sauce. Kailangan natin ng karne ng baka, capsicums, dahon ng sibuyas, garlic, baby corn, white onion, chili, slice ang beef, hugasan, gamit ng strainer at i-drain, gawa ng mixture para sa marination, cornstarch, asin, at tubig. Mix lang maigi sa madilyot. Ibuhos ang marination mixture natin sa karne. Ihalo maigi hanggang sa mag-thick. Tabi lang natin mga 1 oras or mahigit. Habang nagmamarinate tayo ng beef, hugasan muna natin ang ating mga vegetables.
Ihanda na natin ang ating mga vegetables at hiwain. Lagyan ng itlog, cornstarch, soy sauce. Buksan ang kalan, ilagay yung frying pan, lagyan ng mantika, painitin, fry natin ang beef, ibalik ang pan, lagyan ng mantika, isote ang garlic,
Isunod ang beef. Stir fry. Maglagay ng tubig para sa sauce natin. Isunod ang oyster sauce. Isunod ang baby corn. Ilagay ang capsicum, onions, stir fry, ilagay ang spring onion, isunod ang red chilli, i-simmer natin hanggang sa maluto yung ating mga gulay. Ito na ang ating stir fry beef with oyster sauce.